Magiging makabuluhan ang pagpasok ng bagong taon para sa mga taga-Balanghiga dahil naibalik na sa kanila ang mga kampana matapos ang mahigit isang siglo buhat ng tangayin sa kanila ito ng mga Amerikano. Buhat ng maibalik ang mga ito, bahagi na ang pagbatingaw ng isa sa 3 kampana bilang pagtawag sa mga taga rito sa bawat misa. Bilang paghahanda sa pagpapalit ng taon, inilagay na sa hardin sa gilid ng simbahan ang mga kampana. Ayon sa Kura Paroko ng San Lorenzo Martir, ito'y pansamantala lang hanggat hindi pa muling na itatayo ang kampanaryo ng simbahan. Napakasaya, napakahalaga ang mga unang gabi ng Miss Aguinaldo dahil sa nandito na sa amin ang historic bells ng Balanghiga. Magkakaroon kami ng round the clock security for the meantime hanggat nakadisplay pa ang mga bells. At dahil mas lantad na ang mga kampana sa labas ng simbahan, kaya mas lalo itong dinagsa ng mga lokal na turista. Kabilang dito ang mag-asawang Eddie at Lorna Ojina buhat pa sa Cebu. Sana ito maging silbi na isang magandang bagay para sila magkaisa. Sa pagsalubong sa bagong taon, muling patutunugin ang kampana. Umaasa ang mga taga-Balanghiga na ang tunog ng mga ibinalik na kampana ang magdudulot ng bagong pag-asa, kapayapaan at kasaganahan sa kanilang bayan. Abner Mercado, ABS-CBN News, Balanghiga, Eastern Samar.